Linya ron, natatakig ng pataas. Kaya mahirap pagka nag-isa lang sa ganito na nasa taas. Ito, bubuksan ko ngayon itong service valve ng suction para malaman natin kung may karga. Yan ang mga unit na 6 na rad cold storage. So, bale ito yung ito-troubleshoot ko. Itong unit na ito, hindi siya lumalamig yung cold storage na ito, yung room. Hindi ko pa alam kung bakit na hindi lumalamig. Aalamin ko pa, ito-troubleshoot pa natin. Meron dito na side glass at may filter dryer. Laman natin ngayon kung ano yung magiging troubleshoot nito, kung ano yung sanhining problema nito. Check na lang natin, ano. Siyempre pa, bubuksan natin ito. Bakit? Kakabit natin sa rito upang malaman natin kung ito ay may karga o wala. Ayan, na-open ko na ang suction valve. Ayan, 0. So ibig sabihin wala siyang karga, or ngayon dito sa trabaho na ito, dahil yung kasama ko siyempre pa ay hindi pa naman gano'n sanay, kaya kailangan na bumapain ko talaga ito para malaman ko lang. Ayun, check up na lang mamaya ulit. I-update ko lang kayo mamaya kasi i-off ko na itong cellphone ko. Hindi ko magagawang i-video yung pagbaba ko, ano, mamaya na lang. Itong unit na ito, yung setting nitong dual pressure switch, yung setting ng dual pressure switch control ay naka 350 ang setup niya, ang setting niya. So umaabot kanina ng setting ng ano ito ay nakaka 400. Umaabot yan ng 400 kanina, kaya mag-titrip talaga yung compressor dahil lumampas na siya doon sa setting ng pressure switch control. Ayan, umabot siya kanina ng 400 yung init niya, kaya sobrang init. Sobrang init itong unit. Dati din natin karga, baka overcharge. I-try natin mamaya. Ayun naman yung langis niya. So ayun, bali yan ang control niya. Ayan, okay naman yung amperahe dahil naka 380 volts yan. Ayan, ipapump down ko para malaman natin yung in-adjust ko kung okay na pag-adjustment ko ng pressure switch control. Ipapump down ko ngayon itong system. Pinaklose ko yung valve, ipapunta sa yung direction sa compressor. Ipaklose ko ito para nag-off siya. Clear lang naman to. Ayan, i-release ko na. Tingnan nyo kung saan siya mag-on. I-release ko na itong valve. Yan, kita nyo tumataas. Yan. So okay lang yan pag-release nya, pero hindi ko man nabibiglayin ng bukas dahil baka mabuluunan yung compressor. Ito mga kaagapay, success yung ating troubleshooting. Bali, nag-automatic na itong unit. Naabot niya na yung temperature doon sa room na pinalalamig niya. Naabot niya na, kaya so maya maya start ko muna bago ko iwanan itong unit na umaandar para masigurado ko na aandar siya bago ako bumaba dito sa building, sa rooftop. Yung condensing unit niya mandar na. So nag-automatic na siya. Ito, manda na rin. Ito na rin yung amperahe natin. Maganda yung amperahe na. 4.4 lang ampere. Ayan.
Bali ito ay sa compressor, itong contactor na ito, at ito ay para sa heater, at ito naman yung para sa fan motor. So ayan ang kanyang sa gauge manifold nya, 170 PSI. Ayan, bali ngayon bumaba na dahil malamig na doon sa cold room sa loob, at bumaba na rin itong suction nya. Ayan, pwede ko nang iwanan ito. Tapos na yung ating yung pagse-service ko rito sa cake factory. Tapos na ito, bali bababa na ako mamaya doon sa hagdan. Watch nyo na lang ako mamaya doon pagbaba. Yun si Abdurrahman, yun siya, oh. Yung tools nasaan na, yung tools ko, ayan, bumaba na, binababa ko na kasi mataas sakit sa kamay. Yun si Abdurrahman na yun. Abdo, I'm sick. Ano na halat? So, Yapatanin? yung tapuin. Yapatanin? Namapis yung tapuin nito. Oh. Ayo. Nakala sa Dala ka lasin. Akal, kaya sakit sa kamay. Yan, ito yung hagdan na bababaan ko. Okay, hindi ko na bibidyo yung pagbaba ko, no, kasi mataas, baka malaglag yung cellphone ko, sayang. Okay, good luck na lang sa inyo lahat. Maraming salamat. Bali, ito na yung room na troubleshoot natin kanina sa taas, yung compressor. So ito na yung temperature nung yung troubleshoot natin ito. Bali, nakaset siya ng 5.7 6. Zero. Tagal. Yun, nag-automatic na. So okay na, pwede ko nang iwanan to dahil nag-automatic na siya. So okay na yung troubleshoot natin.